Hello! Magandang araw! Ngayon, sa ating pagluluto ay gagamit ako ng slow cooker. Lalo na pag ako ay nagpapalambot ng karne, ito ang talagang kasama ko, ginagamit ko kasi pwede ko siyang iwanan tapos magtatrabaho na ako ng mga ibang mga gawain sa bahay. So, very convenient to. Pagkatapos, yung resulta ng karne, as in super lambot. Kasi itong anak namin, ang gusto niya pag karne, yung natatanggal sa buto ba, pag masyadong malambot. Itong slow cooker ko, pinahiram lang sa akin to ng nanay ko. Alam nyo na, pag mga nanay, pag nagpahiram yan, wala nang bawian yan, kaya nasa akin na siya. Maliit lang siya, so mga half kilo to 1 kilo lang yung pwedeng ilagay dito. So, tara na, umpisan na natin. So, una, i-arrange natin yung meat at saka yung mga ricado niya dito. I-alternate natin, yung meat, tapos yung ricado, tapos lagyan natin ng, yung saktong ano lang siya, saktong tubig para yung sasabaw niya. Kasi hindi na ito mag-i-evaporate eh. Kung ano yung nilagay mo na water, yun na yun. So, umpisahan na natin. Unang ilalagay natin yung meat muna. Alternate lang natin yung mga So, ready na siya. I-set na lang natin siya sa high for 4 to 6 hours. Ano siya, tansyahin nyo na lang. Pag halimbawa 3 hours, i-check nyo siya. Kung okay na sa inyo yung lambot, patayin nyo na. Pero sa amin kasi is 4 to 6 hours. Yung super lambot talaga siya. So, switch na natin. Eto na po siya, luto na after 4 hours. Parang bata pa kasi yung pork na nabili ng husband ko sa supermarket. Ayun, tanggal siya sa buto. So, tatanggalin natin siya. Tapos yung sauce na konti, papalaputin natin ng slurry. Combination of cornstarch at water lang. Para yun ang magiging sauce niya. Eto na po ang ating finished product ng ating version ng patatin. So, tingnan natin kung gaano siya kalambot. Grabe sa lambot. Saya na naman ang aking baby loves nito. Okay? So, kung nagustuhan nyo ang video kong ito, please click like and subscribe. Salamat po! Sa ulitin!